Hindi ko dala yung ano ko. Stick ko. Wala madala yung maliit ko na yun. Garland! Hi, Ren! Hi, guys! Buti na lang hindi ko ano. Hello, vlog! Hi, guys! Hello, vlog! Hello, Pink Viajera. Hello, vlog! Hi, guys! Walang boses! Ano ba yung naka-live? Naka-live na? Oh, Wala nang boses. walang boses na. Ayan! Oh, diba? Ang ganda. Sayang. Hindi na lang yung stick pala. Wala tayong stick. Tulyo. Ay, hindi. Ito yung sa ano.
What we do here is go back.
Natin palakpakan, happy 18th birthday, Cristel! Crystal! Napakan yung mic, sorry. Kuya, hatid mo kami sa Irving ha. Ayan, so the beautiful message coming from our debutant. Alam mo na ko siya, oh. Hindi mo dinala? Hindi, para winata ako. Hindi, bawal kasi yung mga bata. Walang, bawal ibiyahin ng mga bata. Sa Pampanga? Nasaan ba sila? Pampanga. Pampanga. So, kailan ka babalik doon? Bukas, tapusin ko lang Punta itong ka ano. lang dito na gano'n. Oo, doon ako nakatira talaga. Saan sa Pampanga?